Di off ni Tami ngayon. Pagkatapos, tulog siya ng tulog. Masakit ang ulo, masakit ang katawan. And then, bumangon. Sabi niya, maligo ako. Gusto kong mag-grocery. Guys, grocery, yung energy niya, guys. They don't have the one you like? No, they don't. Oh, you don't like the other one too? They had a new one, but they don't have garlic parmesan. They had it not here. Those are getting too spicy. Yeah, I know they get so crazy. It's not good anymore. You like that? That's a potato. I know. I took one of that or two the other time. Tasty? You like it? Okay, there's a chicken feet, darling. Yeah. No, I don't want to. Right. No. This one, oh, nice, no. I know. I can cut it in pieces and make it crunchy for you. Oh, not so much, not too many. No, I want. You can't have it. Your hand is dirty. Open that up. Open your drive. Open your drive, Tommy. This car. Oh, you don't eat anything. That's why. Oh, baby. Here you go, love. You don't eat anything. My love don't eat anything, so now he deserves to eat. Now I have a potato puff. They call it potato puff. It's full. My stomach is struggling by because of the rice. Pretty tasty potato things. I got you one the last time, right? I don't know why I don't only get one. So ngayon, namin sa balay guys, andito na kami, tapos na kami na grocery. At ito namang asawa ko, nakikita ako. Alam nyo ba, pagkatapos namin grocery at andito na sa bahay, usually guys, grabe talaga yung ano niya, yung parang umuungol na ba, ganon. And then, pagkatapos ng grocery guys, hindi ko na siya naririnig ng niya guys. Iwan ko na lang si Batman para ito talaga yung kaligayahan niya at nagbigay ng enerhiya. Sabi ko sa kanya, o sige bahala na si Batman. Sinabihan ko siya, basta kayo makatayo ka lang, kung hindi, kung maging okay yung katawan mo, hala dong, grocery ka lang dong, ikaw na bahala dong, basta kayo magtrabaho ka dong, para naman meron tayong pangbayad sa mga grocery. Kasi talagang dito ko talaga na-notice guys, na nawala yung mga sakit ng yung katawan niya, sakit ng ulo, tulog ng tulog. Ito din yung problema guys, sabi niya sa akin. Kapag mag-stop siya na magtrabaho, ito talaga yung pinaka-problema. Mas lalo magkasakit daw yung katawan niya, baka ano pang mangyari sa kanya. Kasi yung katawan niya guys, hindi sanay na naka-relax-relax lang, tulog-tulog. Na-notice ba ninyo guys, kapag andito yan sa bahay, kung mag-vlog ako, kung hindi ko mag-voice over, humihilik lahat ng videos ko, hilik ng hilik kaya voice over ko kapag andito siya. Kasi po ganyan po yung mga drama namin dito. Hindi po yan talaga siya tatayo, no, matulog siya ng matulog, kaya yung katawan niya mag-iba talaga guys. So wala na tayong magawa dyan kasi yun na talaga niya nagbigay sa kanya ng lakas. Sige na, bye. Say bye kisses. Bye. You walking out? You said, no, you're not walking out. God, seriously? Make any mind. Here, let's go outside. Stay in here. I'm young. What kind of hug is I that? could you? Right here is perfect height. What's that perfect height? I'm young. I love you. I love you. I love you. Yeah, have a good day. I talk to you later. Oh, I got to take a ride. Ay, ay. I'll take a cigarette for me to go. Careful driving, huh? Yeah. Watch the door lock already. Okay, okay. You're out here and we unlock. It's very cold. Oh, good. You take this off. Yung nag-start yung video mo na wala ka sa mood, parang gusto mong away-awayan, pero di na-realize mo, ala, hindi pala ito uuwi. So, maglabing-labing pala tayo dito. Garlic. May magsasabi na naman dito, anong klaseng luto ito? Ayaw mo pagbuot, kaya mauni akong nilutuan.
ayaw ko siyang i-fry isa-isa. So, ang gagawin ko po is, kunin ko siya guys. Kunin ko na itong nalagay ko. So, ilagay na natin ang ating manok. Itong mga hindi natin nalagay. So, yun, ilagay natin. And then, ibalik natin ito sa ibabaw. O, diba? Nag-cheese yung wine in the yan. Takpan natin yan. Then, babalikan ko kayo mamaya. I-mix lang natin ito hanggang mag-brown siya. And then, balikan ko kayo. So, ilagay na natin guys ang ating garlic. May magsasabi na naman dito, anong klaseng luto ito? Ayaw po pagbuot. Kaya mauni akong nilutuan. Kasi, lalo na kapag pork, chicken. Hindi ako masyadong nagluluto ng chicken na adobo kasi pork talaga. At yun, so kapag ginagawa ko ito guys, ito na talaga yung pagluluto ko, no? Wala nang iba pa. Usually, meron po itong carrots guys kasi meron akong nakita how many years ago, few years ago, na nagluluto ng ganito. And yun. At ang sarap. So, supposedly may carrot ito pero hindi ko nilagyan. And lutuin natin siya. Look. So, ngayon, lagyan natin siya ng oyster sauce, soy, at lahat pa. At ano pa. Tapusin na natin itong atong soy, no? Kasi mauna lang ni siya. Buti na lang nakabili ako ng bagong soy. So, maglagay tayo ng tuyo. Yun. Maraming tuyo, guys. Hindi durog. Buo, guys. Buo. No? Buong paminta. Ang bango guys. Nakakalagang buhay na ito. Bay leaves. Ito namit. Lagyan natin ng tubig guys. Yun, para balance guys. Hindi buo tuyo lahat. Lagyan natin ng asin. Lagyan na natin. Ay, ang sa pa may hulaton. So, dagdagan natin oyster sauce. Yun. Manamis-tamis ito ba? Ay, kasarap good. So, ngayon, okayin natin siya, guys. Mamaya na po ang suka, guys, no? So, atin itong i-boil, no? Pabayaan natin dyan, boil. Lagyan natin ng lime, guys. Kasi maganda pag may asim. So, lagay na tayo ng suka, guys. Yung suka natin, guys, is wag nating i-mix. Maghintay tayo ng ilang minuto bago natin siya i-mix. So, pabayaan natin siya dyan. So, marami pa siyang tubig, guys. So, kailangan lang natin siyang talagang pahubaso, no? Pawalain natin yung pawalain. Walaon natin yung tubig. And then, pagkatapos niyan, sobrang maluto naman yan siya, no? So, sobrang tender. And then, sobrang sarap. Yummy nerds. Oh, grabe na, guys. Ang bango-bango, guys, promise, no? Sana dilagyan ko siya ng maraming, carrots. Kaso, ang carrots natin is, sabi pa ni Tami, pang ano daw yan? Meron akong carrots dyan. Sabi pa ni Tami, para yan sa bunnies. So, yun. Ipakain daw yan sa kanyang mga alagang bunnies doon sa labas. Kasi may mga wild bunnies, nakikita niya doon, naawa siya, guys. So, kaya yon, ito na lang yung ating at masarap na ito, eh. Okay na ito, no? Ito na, guys. Enough ko na siya, guys. Ang sarap-sarap, guys. So, yun. Creamy kasi sobrang lata-lata na yung halami. And then, damihan nyo ng marami. Damihan ninyo ng ay, ang sarap, guys. This is what we do, eat and eat. Guys, chicken adobo, look. Oh. Ay, nangurog ko, guys. Oy, nanginginig ako dahil sa gutom. Grabe. It is really tasty. O, diba? Napa-English tuloy milian. Ang sarap, guys. Sarap ng carrot at saka ito. Ilagay imit sa kanin. Ang sarap. So, yun. Gutom si Indamiran, ay. Nangurog. 1:30 na. Nanginginig ako. 12 o'clock pa ako nagutom. And then ngayon, 1:30 na. Ang hirap pala pag mag-asawa na. Katulong na pala. Lahat ba ng mga asawa dyan may naipon na para sa kinabukasan? Hala, sige, banat. Sarap pala ng buhay kapag may asawa na. Ginawa kang maid.